DLTB bus may biyahe na rin patungong Tabaco City at Legazpi City, Albay. Narito ang schedule ng biyahe ng DLTB bus mula PTEX patungong Tabaco City. Paano nga ba mag-book ng ticket? Magtungo lamang sa www.dltb.ph o tumawag sa mga numerong nasa ibaba. Samantala, narito ang updated travel requirements para sa mga pasaherong uuwi ng Tabaco City. Number 1. Company ID or APOR ID. Number 2. Antigen test result na isasagawa mismo sa loob ng testing facility sa loob ng PTEX. At number 3, S-Pass registration. Sa kasalukuyan ay to be announced pa ang official rollout ng travel management system na ito. Sakaling walang maipakitang company ID o APOR ID, maaaring magpresenta ng isang government-issued valid ID at isa sa alinman sa mga sumusunod. Number 1, essential travel documents, travel coordination permit, o travel pass-through permit. Number 2, barangay certificate na nagsasaad ng purpose ng travel. DTI o mayor's permit. OFW documents. Hospital or medical request. Doctor clinical o lab request o anumang katunayan na essential ang inyong travel. Samantala, muli na ngang nagbukas ang biyahe ng DLTB mula PTEX patungong Legazpi City, Albay ngayong buwan ng Mayo. Manatiling nakatutok para sa latest updates sa Bicol Provincial Buses.